Hellcat. Hi guys, what's up? Kamusta kayong lahat? Greetings from here in Texas. Kamusta kayong lahat dyan sa Philippines? And watch this video. So for today, of course, another install. We'll see what's in the box. So we'll find out. Bubuksan ko na po. Piece of that one. And here you go. What's in the box? It's gonna reveal now. Yay! This one. Yeah, I got this COBB Wiper Delete. So, yan, alam nyo na. Ang gagawin ko today, i-remove ko yung itong rear wiper ko, and then install natin tong COBB Wiper Delete. Okay guys. Alright guys, so una natin gagawin is to remove this entire wiper right here. So una mong gagawin is this one, ipupull mo to, just doing like this. See, did you hear that click sounds? And then merong siyang nut dito na, I would say this is 13mm. So, kailangan kumuha ng socket para matanggal yan. So, 13mm socket para maalis to. Tanggalan natin yung nut. Like that. Tanggal na ang wiper. Yung kailangan lang gawin is yung i-wiggle yung konting ganon para ma-remove mo siya kasi medyo tight siya. Ito na yung wiper natin. But this one, to remove this, kailangan natin sa loob aalisin ito. Kailangan alisin tong plastic na ito. Para magkaroon tayo ng access dun sa mismong motor ng ng wiper. And then this one, yung handle niyan,
May dalawang screw dyan. So kailangan natin remove yan. So yun. So yung itong plastic na ito, gagamitan ko siya siguro ng ano, yung pang-alis na yung plier, yung plastic. Ito yun gagamitan natin. Wow, this is much easier kung meron kayong tool na ganito. Much easier. See? Easy. Kala ko ano siya, screw, pero parang ano siya, parang 6mm or 7. Ayun. Tama, 7mm nga guys. Kailangan. Wala nang screw. So, kailangan natin alisin itong buo na ito. Para try kong gamitin itong plastic na ito. Ayun. Yung sounds yun. That sounds scary. Sounds so scary. Baka Oh my God guys, finally, ayan no, ang daming clip. This one, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 clip na kailangan mong hitakin na gano'n no. Pero yeah, thanks God wala ako nasirang clip, kasi dami ko nakikita na install ng ganito. Ang dami nilang nasisirang, may nasisira silang etong plastic nasisira nila, pero buti ako wala akong nasira, thanks God. So ito siya guys, this big plastic trim neto sa trunk. So ayan na, meron tayong access sa motor nya. Ito yung motor. So yeah, basically isa, dalawa, tatlong screw. Yan, tatanggalin natin yan. So, I guess this is 7 or 8mm. We'll see. Yeah, 8mm siya guys.
then meron siyang isang socket dito na kailangan din ano, alas muna ito. Parang you just need to press this like this and then pull out like that. See? Just easy like that. Yan, so one more. So, malapit na. Tanggal ko na yung motor. Ganun lang pala siya guys, i-ano mo lang, pull out mo lang pag ganun. Medyo kailangan mo lang ng force, big force. Wow, this wiper motor is so heavy. Medyo may reduction din tayo dito na nagaganap. Yan. Then ito is na kailangan nyo nang tanggalin yan. Itong rubber na ito. Gamitan ko siya na ito. Para mag-list. Ayun. Ayun. Naalis ko na. Yan. Okay guys, i-assemble na natin tong wiper kit delete na ito. So una, ito muna, meron tong ganito, then nakikita nyo tong dalawa na ito, is igaganyo lang. Yeah, yan lang. Then this one, other one. Yan. So ganyan siya. Then merong o-ring, lagyan natin pag ganyan. Ganyan siya. Then meron tayong ano, goma dito. So tatlo siya, parang ganyan. Alright guys, we're almost done. I-install natin yung COBB Wiper Delete Kit. Nailagay ko na yung o-ring at saka yung rubber nito. Then ito sa loob.
guys, almost done. Higpitan ko lang ng konti. I think we're done. Mahigpit na. Not to, wag ko masyadong higpitan daw. Yan siya guys. Yan siya. Ilalagay ko na lang yung install ko na lang ulit yan. Saka ito pala, nilanisig ko yan. Lagyan natin ng zip type like that. Okay guys, done installing the wiper delete.